Ayan, Bath and Body Stars na lotion. Thank you, Mother Earth. Yes, this is the vitamins mo. Yes. Can I taste you? This is the gummy vitamins na for what you call this? Nails. For hair, skin, and nails gummies. Yung taga-abot ko. Meron po tayong papanty. Itong weekend na to, dami natin pa. Hey everyone, welcome back to another vlog! Say hi! Pupunta kaming Urdaneta ngayon kasi may mga kailangan akong bilhin. Tapos pupunta kaming Baguio for tomorrow. Tapos, naku, kailangan... Saan kaya yung mga battery ko? Mga battery ko nawawala. So, yun yung hinahanap namin ngayon. Pero for now, kaya kami pupuntang Urdaneta, may mga kailangan ko ng bilhin. Importante na kailangan ko ng isagawa. Ay, isagawa. Basta yun, guys. So, pupunta muna kami and then we'll just update you what will happen. Patingin nga muna ako ng face ko. Nakita ko kasi, guys, nire-review ko tong video. Yung pulbo ko na pag ano. Yung powder ko, hindi ko kasi makita kanina. Sa sala kasi ako nag-makeup. Tapos, madilim doon. Kaya hindi ko nakita na may pag-ganun pala. Ito namang si Mac, hindi niya sinasabi. Pati pala sa noo ko, may namuo. Kasi may nagpapawisan ako. So, ayan. Medyo ayos na yung ating pagmumuka. Medyo lang. Medyo. Ano yun na natin yung powder ko. Kasi namuo na sila dahil sa pawis ko. Hey guys, so andito na po kami sa sa Carmen. Kasi naman SM Rosales na yung punta namin, hindi na SM Urdaneta kasi yung ano po natin, driver po natin, napaka-attentive ng mga exit. Hindi niya daw napansin yung exit ng Urdaneta. Kaya sa SM Rosales na lang kami. Papapuntahin ko na lang din si Jonas sa SM Rosales para doon na lang kami magkita. Then may pupuntahan kami right after this. So dapat mabilis lang, alas 5 na. Mabilis lang tayo kapag nagagawin lahat ng bibilhin natin. Oh Lord! Yung gamit namin dati, iba na yung packaging niya. Diba? Hair remedy. Or ito na lang yata kasi na-try ko naman na yung ganito na egg. Ito muna yung try natin. May sansan na rin pala dito sa Watsons. Foundation dito. Two-way cake foundation pala. Gusto ko itong nude matte. Ano kaya? Ayoko na kasi ng ganito. Lipstick. Mas gusto ko na yung ganito. Oh. Mas okay sila. Ito o ito. Parehas lang. Ito? Sure ka? Mas red to eh. Lotion tsaka ganyan. Pero hindi ko pa siya nare-review eh. Ito, tandem sila. Kahoy na toothpaste. Pero ito din oh. Kahoy din ba to? Bristol friend. Oo, parang kahoy din. Ay, plastic. Yun ang bamboo. Sunblock ni Jessa. Nagpapabili siya. Pero ang mahal pala. 480. 418 yung sunblock mo. Ito yung Nivea Sun Protect with SPF 50. Tapos hindi pa siya waterproof. Eh, pupunta kasi siyang Mindoro. So, baka ito na lang. 166 yung maliit. Off-lotion pa daw. Saan ang off-lotion dito? Off-lotion. Ang hirap naman. Off-lotion. Sabi, ito talaga. Bongga. Gargle ka muna, best. Pag may kasama kang halitosis. Kasi
Siyempre mag-vlog. Ito okay na to. Ganyan. Okay na to. Pero wala tayong kamatis. Tomato na lang. Tinitingnan mo ba yung binibideo mo ba? Ang mahal ng... Ito pa ng fried talong. Hey guys! So, update time. It's already 7:25 PM and papunta na kaming season. Hindi kami masyadong nakapag-vlog kanina dun sa mall guys kasi nagmamadali kami. And of course, pag SM, hindi ganun ka-free mag-vlog kasi may mga guards na naninita, hindi pwedeng mag-video, especially sa grocery nila sa hypermarket, bawal mag-video. Tapos sa Watsons, ganyan, medyo din sila, kaya hindi ka masyadong makakapag-vlog besh pag SM. Kaya kapag gusto mong mag-vlog na nasa mall ka, wag sa SM. Kasi basta nasita na kasi ako nung dati sa Save More pa lang yun nun ha. Kaya hindi na kami masyadong nagtangkang mag-vlog ng bonggang-bongga. Guys, papunta kami. Ala, harad ako. Parang, na-scare ako. Guys, papunta kami sa bahay nila doon sa lugar nila Jonah kasi namatay yung lolo ni Jonah. Grabe, nakakatakot dito guys, as in wala nang kabahay-bahay, tas dire-diretso na yung daan. Tas non-stop naman na yung daan na sa gilid niya puro talahiban. Oh my gosh. Tas walang street lights, wala nang bahay. May palaka pang tumatawid. Buti nga, sinimento na Ala, parang nadaanan na natin to. Dati kalahati lang na semento dito. Hala, Boyet. I'm scared. Nilalakad nila yan papunta doon. Talaga? Oo. Layo Papunta. Nung school niya, nung high school siya, Labayon. Ay, oh. Ito ang nilalakad nila. Nilalakad niya. Di nyo man lang binilhan ng bike naman si Len. Nakikisakay sila sa Tracy. My goodness. Kalunitan na po kami. Medyo rough road po yung Pataas entrance. Pataas. Tapos pataas pa po. Tapos kabilugan ng buwan, guys. Ay, na-scare ako. Ayan o. Di ba? Sa bilugan ng buwan. Kasi doon sa aming Boyet, pag nagbe-bip-bip ka, ibig sabihin, hindi na siya nagpo-focus. Baka mamaya may bumaba. Oo, kasi kapag nagbe-bip-bip, ibig sabihin parang may something. Good morning, guys! Hindi sila nagsalita bigla. Hindi na po kami nakapag-vlog kagabi kasi I was busy hanggang 1:30 ako. Ayun guys, so papakita ko na lang muna sa inyo yung mga grocery namin kahapon. Eto. Yung islaw ni Mac ng Canton. Yan. Pansit Canton in Chilimansi. Tapos syempre kainin na rin yan ni Len. Tapos Pasta Express kasi nakita niya to sa bahay sa Ilocos. May ganyan si Nanang. Gusto daw niya yan. And then bumili ako ng ketchup. Yung binili ko yung nakaganito na guys kasi ang hirap mag-dispose ng bote dito. Hindi kasi binibili yung bote ng ketchup. Tapos basta pag sa magpipick up ng basura, ganun. So, bumili lang tayo ng nakasachet, tapos original blend na Del Monte, kasi gusto ko yung parang tomato sauce na lasa. Tapos, Argentina corned beef, kasi gusto daw niya ni Mac ng ginisa na corned beef, o diba? Filipino breakfast. And then, we got here, new bake na bread. Kasi akala ko wala ng bread dito. Dami pa pala. And then, bumili kami ng 1 dozen na itlog. Boyet, wala bang na crack dito? Ito guys. 1 dozen na itlog. And, kamatis. Ang mahal ng gulay ngayon mga bes. Tapos, coffee. Ito yung 3-in-1 na creamy white. Ayan. Kapeng Pilipino para sa Pilipino.
Tapos sibuyas, kasi wala lang kaming sibuyas. Tapos bawang. Last is the talong. My gosh, 1,000 na lahat to. Talong. Ay, bumili pala kasi ako ng 2 dog food. Kaya yun, 1,000 plus lahat yan. Pero kung wala yung dog food, siguro mga 700 plus lang to. So, that's it na yung 700. So, yun lang guys for this vlog. Ano bang ginawa namin? Grocery. Tapos ito na yung mga groceries namin. But for now, I will be cooking something for the mukbang kasi gusto nga naming magmukbang ng Filipino breakfast mukbang. So, ito yung mga lulutuin po namin. May talong, may sunny side up na egg. Tapos, ito pa pala, bumili pa pala kasi kami ng ganito. Ng salted egg. So, daw niya yan, salted egg. Tas canton, tas ginisa na corn beef, tas hotdog. May hotdog pa pala akong binili guys, yung beefies. Hindi pala beefies guys, idol pala na cheese dog. Ito yung isa pa sa mga binili ko. Tapos, magluluto pa daw ako ng tapa, besh. Ang dami niyang gustong kainin. Naku po, hindi ko lang alam kung kaya niyang ubusin. Today, we will be doing a mukbang, Filipino breakfast mukbang. Meron pa tayo dito na, ano yung salted egg with tomato, beef tapa, sinilayo mo para hindi nila makita. Beef tapa from Ilocos, gawa pa yan ni Nanang.